Testingin natin. Manual. Toyota. The original. Okay. Ang baril Palabas natin. puti, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Yun, no? Ikaw ba ay may Okay na, mga cancer idol. o naghihinalang may cancer? Iwasan ang pag-aalala. Ang Global Care Cancer Institute sa Bai, Laguna ay mayroong kompletong services mula diagnostics Goods. hanggang sa treatment ng cancer tulad ng chemotherapy, radiation therapy, nuclear medicine. Okay, installation camera. Fortuner. Yan, Fortuner yan. OEM ng Fortuner. Rear camera para sa ating stereo. Start na tayo.
installation niya. Mga idol. Alright, testing. Testingin natin. Manual. Toyota. The original. Okay. Ang bareta Palabas ng natin. puti, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Yun, no? Ikaw ba ay may Okay na, mga cancer idol. o naghihinalang may cancer? Iwasan ang pag-aalala. Ang Global Care Cancer Institute sa Bai, Laguna ay mayroong kompletong services mula diagnostics goods. hanggang sa treatment ng cancer tulad ng chemotherapy, radiation therapy, nuclear medicine,